Warning, paper inserted was misread that could not be verified as a valid ballot. Please verify ballot and review. So, ibig sabihin, no? May problem. Nasira yung barcode, hindi na makilala ng makina that this is a valid barcode and therefore a valid ballot. So, kung tayo botante, let's not put any unnecessary markings on the ballot. Okay? So, nasa yung dalawa? Okay, ikaw mismo magpapakain. Personal voting. Kahit ano po. Scan complete. Verifying ballot. Pero ang napansin ko po, no, nag-checkmark siya, nag-X-mark siya. Pero umabot pa rin dun sa 50%. In-accept niya. In-accept niya. Okay, ang overvote, tatanggapin pa rin yung balota. Hindi lang bibilangin ang posisyon na yun.